So, tatlong, be, tatlong klase na iman yan. Okay? Tatlong klase. Iman, the condition. Tatlong condition sa iman. Number one, iman bilqal. Maniwala sa Allah. Siyang tagapaglikha. Siyang yung hari. Siyang yung Panginoon. Siya yung ginawa ng likha ng lahat ng tao. Siya yung bibigay ng lahat sa lahat ng bagay. Ikular bilisan. At sabihin mo sa dila mo, ako ay sumasaksi, walang ibang Diyos na maliban kay Allah. Number two condition. Number three condition wa amal bil magawa mo sa sa kamay mo sa pamok magawa gawin mo mga gagawin katulad sala katulad fasting katulad bigay ng charity zakat katulad gagawin na hajj tulong sa tao mabait sa magulang mabait sa mga asawa mga anak mga kapatid gagawin mo mabuti sa amal yan maging mag-complete na yung condition ng iman. Kung may isang tao, sabi walang ibang Diyos na dapat sambahin maliban kay Allah. At sabi na, magpuso, ganun din. La ilay lala. Sa dila, la ilay Walang ibang Diyos na dapat sambahin maliban kay Allah. Sabi na, Mosin, Allahu Akbar, ayaw na sambahin. Hindi totoo yung la ilay Kung totoo yung la ilay lala, may oras ng dasal, magdasal siya. Para kompleto yung iman niya. So example na uh, yung sinabi ko na kahapon sa English yung kutba na yung Tagalog inshallah. Halimbawa, kung may isang tao na maniniwala sa Allah, lagi siya yung tahimik, yung pantag sa puso niya. Wala siyang uh, worry, wala siyang depression, wala siyang stress, anxiety dahil na maniniwala siya Allah, siya yung natulong sa kanya. Okay? Katulad na sinabi ko kahapon, kung may presidente na sabi sa iyo, kung may problem ka, sabihin mo sa akin. Parang malakas yung loob mo, di ba? Dahil na sabi na presidente, tawag ka sa akin kung may problem ka. Paano yung nang lagi sa iyo, tawag kay Allah? Tapos sabi na, call me if you need me. And Allah will help you. Minsan may subok, but mamaya wala na. So kung may lagi ka mang uh, panalangin kay Allah, lakas love mo. Alam mo yan, lahat ng problem ko, Allah can solve. Okay? So, you can pray to Allah and you can get no more depression. Katuloy marami mga marami, mga hindi palataya patay nila, sarili nila. Kahit mayaman sila, depression, suicide nila. Patay sarili nila. Marami. Millions. But tunay na Muslim, hindi gagawin yan dahil lagi siya ng malapit sa Allah. Okay? Lagi siya panalangin sa Allah. Lagi siya paniniwala sa Allah. Lagi siya may Uh, trust kay Allah subhanahu wa ta'la. Okay. And then kung nangyari, yung mga iba, kung hindi pananampalataya, lagi sila regret. Bakit na ganun nangyari? Mali ako. Bakit ginawa ko ito? Kung hindi ginawa ito, hindi nangyari ito. Shirk. Sa amin, sa Islam, paniniwala, kung ano nangyari, hindi pwede wala Hindi pwede dahil na ito nang sulat ng Allah. Ito nang gina Ito nang na sulat ng Allah na iyan nangyari, sigurado, wala na pwede na iba. So kung ito yung paniniwala mo, wala ka na regret. Okay? Tanggap mo na galing kay Allah SWT. Katulad yung sa sala, kung magsala ka, lagi ka walang depression. Lagi ka walang anxiety. Tingnan mo mga tao na ikot-ikot sa buwang buhay nila. Walang sala. Buhay nila mahirap. Kung tayo, pupunta sa masin, maghugas. Hugas yung Uh, muka kamay Tapos magpaa Tapos yung sa ulo, basa Tahimik Sukun <coughs> Pasok dito sa salob Kalimutan na yung dunya Sa harap ng Allah magdasal Sukun Maglagay mo yung ulo mo sa lupa Ano nangyari? Yung utak mo sa baba Yung puso mo atas Maganda yung flow ng dugo Pasok sa brain dahil mataas yung puso at yung baba yung utak, lahat ng yung dugo na dito supply sa uh, brain. Kung lagi ka ganun, mahirap yung akit yung dugo sa taas. Dahil dito yung puso, at taas yung utak. Tapos kailangan may dugo sa utak. So kung lagi yung pumping dito sa taas, pagod yung puso. So kung ganun yung sejda, kaya kung tayo sa patira pa, feeling is maganda, parang tahimik. Ba, dahil, dahil sa yung mataas yung puso, maganda yung flow ng dugo sa utak. Kaya yung, kung sejda ka, maha, gawin mo mga yung long sejda, mga two minutes. Tingnan mo, masarap. Dahil yung puso, uh, parang pag, ano na, pahinga na. Dahil mataas yung puso, gravity, baba yung utak, maganda yung flow ng uh, dugo sa utak. Scientific. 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 Tapos kung fasting, buong araw walang kain. ano nangyari? Kung buong araw walang kain, lahat may pahinga. Yung jan mo pahinga, yung kidney mo pahinga, yung liver mo pahinga, puso pahinga, utak pahinga. Dahil hindi sila masyado tarbaho na yun. Yung jan mo, relax na. Dahil 14 hours, pahinga na. Yung kidney mo, wala na filter na yun. Dahil pahinga na na yun yung kidney. So maging revive. Lahat ng mga organs natin maging revive dahil sa pahinga sa fasting. 14 hours. Kung araw-araw yung kidney mo, walang pahinga, ano nangyari? Barado na yung kidney. But kung fasting ka, buwan ng Ramadan, yung kidney mo, malinis na dahil pahinga na 14 hours. Scientific. 14 hours, yung kidney mo, relax na, okay. After 14 hours, inom. Tubig, saka yung dates, okay na maganda yung flow ng urine. Labas na. Filter na lahat. Okay. At yung mga cancer na halimbawa cancer, mayroon taba, may cancer, na additional yung mga cells. Kung fasting yung tao, lahat ng yung cancer cell na wala. Dahil na yung cancer cell na metabolism sa buhay ng yung sa sistema ng tao, galing kay Allah subhanahu metabolism. Yung mga taba yung mga uh, cancer cell maging energy. <coughs> at kung walang kain ng tao na buong araw, yung cell ng cancer maging mahina at maging convert to energy. Kaya yung matap, may tao na may marami taba sa so fasting, yung, mat, yung taba maging energy. Maging calories. Energy. Convert into energy. Kaya yung sabi ng yung scientist sa Japan, uh, meron siya ng prize, Nobel Prize of Peace. One million dollar. One million dollar na yung, yung prize niya. Na yung nang sabi niya na kung may tao na fasting, wala na cancer. Kahit anong klaseng cancer, pwede tanggalin kung fasting siya ng tuloy-tuloy.